Please Good like morning mga and idol. subscribe. Good morning. Welcome Share to and Nalas Channel. hit the Ayan, notification ito muna tayo bell. sa aming gulayan. Sa aming organic. Ito, Organic Farm of ang organic ng Oriental Mindoro Provincial Training Center, Ampalaya. Ayan, ang mga ampalaya po yan mga idol. Amplaya, Mga tanim ng sili. Sili, patola. Kita nyo naman idol, ang mga sili, ang lalaki na. Sili. Yung sitaw oh. Mga idol, ang tawag dito sa sitaw na ito. Ito mga idol yata tinatawag na busitaw, yung inaraw-araw. Sili oh. Namumula yung sili dun oh. Sili. Ito idol ay tanim ng patanim dito sa training center dito sa aming. Matanong niyo po, ako po ay nasa empleyado ng TESDA. Isa po akong gwardiya. Ito po mga plant box na ito. Yan, nakikita nyo na yan. Mga plant box na yan. Gawa po yan ng masonry. Training ng masonry dito sa PTC San Teodoro. Yan. Si kamatis. Hindi magugutom. Maraming gulayin. May flag ceremony elementary. Katabi ng aming training center. Ito naman yung, alam nyo mga idol, ito asola. Asola, ito yung mga gamit ng masonry. Yung mga wheelbarrow. Wheelbarrow. Tuwing umaga yan ang aking ginagawa. Mag-inspection muna ng mga paligid, ng mga gamit. Para masigurado natin na walang nawawala. Punta tayo sa loob ng building to make sure na nakasecured yung mga gamit. Yan, alcohol namin. Lecture room. Safe ang masonry room. Dito tayo sa lecture room ng Ismao. Ayan. Malinis. Mga idol, malinis. So, akit tayo sa laboratory ng Ismao. Inspection tayo. At mamaya magpipintura ako. Yan, mga boot. Boot ng Ismao. Ang Ismao po, mga idol, siguro yung karamihan naman alam niyo. Ang Ismao po ay shielded metal arc welding. Isang uri ng pag-welding. Ayan. Mga welding machine. Ayan. Portable electrode oven. Tawag dito. Dito nilalagay yung mga electrode, iniinit. Kaya ipa-plug. Andito yung electrode sa loob. Para pag ginamit, hininang, madali siyang mag-spark. Madaling gamitin. Kaya mga boot. Yan. Andira na eh. Dito ko pinipinturahan ko pa ito mga idol eh. Pinipinturahan ko pa ito ngayon. Wala pa kaming training, kaya ito, tulong-tulong kami.
Yung narinig yung maingay sa labas, naggagas cutter yun. Ang aming maintenance. Kompleto kami idol, may mga fire extinguisher. Para kung sakaling magkaroon ng konting kaperya sa kuryente, magagamit agad ang fire extinguisher para maapula agad yung sunog kung mayroon man. Baba tayo. Lahat ng aming pasilidad may fire extinguisher. Ayan. Fire extinguisher. Fire extinguisher. CR. Tool room. Yan, mga pipe. Yan ang ginagamit na mga trainees sa SMAW. Pipe. Labas muna tayo. Gagas-cutter yung aming kasama. Ayan. Mga aming sipag na gagas-cutter. Asan yung bato? Ah! Yung bato. Ating iipod. Yung bato. Yung bato ating iipod. Yung bato. Iipod natin. Iipod. Nagagas-cutter si Sir Jojo. At ipapakita ko sa inyo ang aming nahuling tagak. Tagak. Guyabano. Yan ang nahuli namin tagak. Tagak. Ang laki ano. Nahuli namin yan kahapon. Dalawa yan. Ayun ang isa oh. Gawa ng ano yan, gawa ng tao. Yan lang siya. Puro semento yan. Inulma. Kalamansi. Tutur ko kayo sa aming kuhan. May organic na talungan. Yung aming staff house. Pasko na oh. Staff house. Saan nyo naman yung staff house namin? Maganda no? Sa natin. Oh. Staff house. Pwede. Pwede mag-stay. Kahit 3 tao pwede. Tayo sa talungan. Sa talungan ni Mawing Baby. Itutur ko kayo. Ito nga pala, fish pond, tilapia. Na-harvest na naman yan. Na-harvest na yan mga idol. Tilapia. Haba ng hose. Ito ay mayiging fish pond din. Lalagyan siya ng tulay para siyang magandang tingnan. Lalagyan pa siya ng biga. Sa aging native. Native na baboy. Yan, 4 yun oh. Oo. Native. Kambing, meron din kami kambing. Ito mga idol, ang tawag dito. Yan. Anong tawag dyan? Ito ang aming talong. Hey! Shh! Shh! Oh. Yan, talongan. Talong. Kayo ka kuya yan? Kayo yan? Yan? Yang ligaw na yan? Eggplant. Ubus eh. Ayo. Kaya nga eh. Ayo. Sayang kinain ng kambing.
Ang dami pa naman. Mga idol, dahil pa namang talong pero kinain ng kambing. Salata talaga. Ayun, wala talaga parang tinabas iyo. Ano? Sayang naman. Pag kinain ng kambing, mahirap na makabawi ang halaman. Di po ba mga idol? Pag kambing ang kumain sa halaman, mahihirapan na makabawi ang halaman. Matagal. Ayun o, sayang yung talong, tataba pa naman. Oh. Yan. Kangkong. Ayan, kangkong. Kangkong. Dito yan sa aming organic farm ng TESDA, San Teodoro. Papaya. Oh. Papaya. Sayang yung talong naman, ang taba. Yan. Taniman namin yan. Dati ito tinamnan namin ng ampalaya, pipino. Tinamnan namin yan. Me. Ang laki ng saging. Ito. Yan ang aming native na baboy. Itim na baboy. Ito yung shop ng Gitaw. Ito yung aming main building. Main building. Ayan, may isa pa kami alagang baboy. Ito ang large white na tinatawag. Magandang quality yan. Ayan. Inahinin. Gagawing inahin. Mga herbal namin. Herbal. Lagundi. Gamot. Lagundi. Kotse ng school. Ito yung ginagamit sa sakyan sa driving. Training ng driving. Basketball court. Main building. Provincial Training Center. Oriental Mindoro Provincial Training Center, Atesda. Kahapon dumating yung aming regional director, si Ma'am Angelina Carion. So ayan, Pasko na talaga. Pasko na sa aming mga pine tree. Yung aming landscape. Lalagyan to ng isda. Kaso lang may problema pa, may leak. Yan, landscape namin. Bago pa lang, gumaganda. Hindi pa siya masyadong gaganda rin yan. Idol, turuan nyo kung anong magandang tanim dito. Sa landscape na ito, kung anong maganda, bigyan nyo po. Comment lang po sa baba sa comment section ng aking channel. Bulaga! Temperature check. Check na eh. Temperature check. Logbook. Alcohol. Parol na nakasabit. Hoy, bawal dyan, bawal dyan. Hoy, hoy, hoy.
Ang aming utility. Yan, ang sipag. Si Director Wilma Angelina Carion. Elementary, katabi namin elementary. Oh. Daming parol. Ito pala. Ang aming mga tarpaulin. Driving. We have driving course. Driving. Events management. We have event management Ang ganda course. niyan. Beautiful. We are organic. Organic farmer, agriculture matuloy. production and C2. Ang ganda rin yan. Matuloy. Be a Mason. Barangay health worker. Barangay Health Contact Services. tracing. Contact tracing. Shout out kay Ma'am Contact Darrell. tracing. Sig welder. Gas tungsten arc welding. Ma welding. Ma welder. Ayan. Shielded metal arc welding small. Ang ingay. So guys, tingnan muna. Puturin ko muna ang video ko. And subscribe sa aking channel. Sana tulungan niyo po ako. Subscribe, like, and share. Hit the Please like notification bell. and subscribe. And Nala's bye-bye. channel.